Ang hotel quarantine ba para sa mga OFWs? Ito ba ay ipoprovide pa rin ng OWWA o hindi na? Ano yung mga naririnig ninyo na merong ilang OFWs na nagbayad ng hotel quarantine o hindi kaya ay nirequire na magbigay ng hotel booking sa ilang airport sa Middle East? Yan po ang ating aalamin sa video ito. Gayon din po ang sagot ng Polo OWWA regarding this matter. Panoorin na po natin itong video so that you will find out ano ba talaga ang kasagutan dito. Magandang araw sa inyo mga kabayan at kaibigan. Ako po si Jamey Iris upang muli magdala at maghatid sa inyo ng travel updates nitong mga nakaarang araw at even to this day. Nakita ko po ang napakadami ninyong tanong ukol po sa ang OFW quarantine hotel ba ay sasagutin na ngayon ng mga OFW at hindi na ng OWWA? Ako'y nagtataka sapagkat sabi ko saan ang galing ang balitang ito sapagkat wala pa naman akong nakakalap na official statement from OWWA in the past few days regarding this one. Ngunit napakarami pong mga OFWs mula sa UAE at ilang bansa sa Middle East na nagtatanong ang mga OFWs po ba ay required ng mag-book ng hotel bago lumipad sa Pilipinas. Ang mga shinare pong story sa atin ng ating mga kabayan, ang ilan po sa inyo na nanonood ngayon. Maraming salamat po for bringing this to my attention so that at least we can find out ano ba talaga nangyayari. So mula po sa mga sinabi at shinare niyo po sa akin, doon naman po sa ating mga OFW na maaaring nagtataka, anong ibig sabihin nito, Jamey? Meron pong ilang concerned kababayans po natin mula po sa UAE at ganoon din po ilan sa Middle East na nagtatanong sa atin for the past few days until po today. Sabi po nila, kami na po bang magbabayad ng hotel quarantine? So nagtaka po ako. Ang sagot ko sa kanila initially talaga po is hindi kayo magbabayad kasi talagang OWWA ang sasagot dito. Sabi nila kasi ma'am, nai-stress po kami at alam niyo yon, kumbaga ang dami po nang nasa isip namin. Yung iba po kasi na-cancel ang kanilang flight because of the Cebu incident po o yung typhoon po natin na naranasan sa Visayas at Mindanao, and then sumabay pa po itong concern na ito na doon daw po sa Dubai International Airport di umano hinihingan ang ating mga OFWs ng hotel booking para po sila ay makalipad. At kung wala silang hotel booking, sila po ay hindi papaliparin papunta sa Pilipinas. So yun po ang isa sa mga nabanggit ng ating mga viewers. Meron din naman po na nagbanggit sa atin at talaga naman po naiintindihan ko po sila kasi talaga naman po nakaka-stress malaman na kayo yung magpo-provide ng hotel booking na doon yung malalaman sa mismong airport. Hindi po ba yung ibang OFWs daw po because they really wanted to fly to the Philippines, just simply booked a flight doon na lang po sa airport na actually po I really felt kumbaga po not so good about that kasi masasayang po yung kanilang booking hoping yung binook po ng ating mga kabayan kung ito nga po talaga ay kumbaga totoo ay pwedeng ma-cancel kasi once they reach the Philippines, dahil ang OWWA po kasi talaga, ang siyang alam ko na magpo-provide ng hotel accommodation, maaring masayang to. But then again, since protocols actually change, so I began to research and dig deeper dito kasi kailangan po nating malaman kasi ang nais ko po ay ahatid ang balita sa inyo at malaman nyo kung ano ba yung katotohanan. Ako din po, nais kong malaman kung anong katotohanan because I haven't read anything. Kasi if there's something as big as this, it should be in the, kumbaga sa news na po yan, o kaya po sa mga official statements po, lalo na ng OWWA, but there's nothing po talaga akong nakikita. And then, one of our subscribers din po ang nagsabi sa akin at ilan sa kanila, Jamey, nabasa na namin ito sa sa isang website or sa isang kumbaga parang online na dyaryo. So sabi ko, ano pong online dyaryo yon? So that at least I could check, mabasa ko rin. Kung sakali ako po yung hindi pa updated, then I will do my research, do the needful, and i-bring ko po, dadaling ko sa inyo yung balita na talagang as much as we can, timely po. So binigay po nila sa akin kung saan po nila ito nabasa.
Ayan, ang ating viewer. Sabi po nila, nabasa nila ito sa The Global Filipino Magazine. Ang source po natin, so that's December 19 po, 2021. Ito po ay naisulat sa, ayan, sa The Global Filipino Magazine.com. Ano ba po yung nabasa nila? Basahin po muna natin bago ko ibigay sa inyo kung ano po yung sagot na nakalap ko mula sa Polo OWWA. So, ang nabasa po ng ating mga viewers ay ito. Sabi po dito sa pinaka-title pa lamang po is Returning OFWs Now Required to Book Own Hotel. Wow! There's really, kumbaga po kung mababasa po ninyo ito, talaga po ang mga OFW will, in a way, they will take it as, kumbaga po talagang sure, 100% kasi returning OFWs now required to book own hotel. When you say now, walang may eh. So it's really like, it's so definite that they got it from a very reliable source. So tingnan po natin ano yung source ng The Global Filipino Magazine.com regarding this matter. So ang sabi po dito, ayan, in a message sent to the Global Filipino Magazine by Malu Prado, the owner of MPQ Travel and Tours, she confirms that all returning Filipino nationals from yellow and green list countries will now be required to have a confirmed hotel booking from the Department of Tourism, accredited hotels before boarding the flights to Manila. So, ito yung sinabi sa ulat po. Hindi po ito ang sabi ng OWWA. So, just to clarify for those who are listening, binabasa ko lang po kung ano yung naisulat at nabasa ng ating mga kababayan sa The Global Filipino Magazine.com. Sabi po nila, this is applicable for December EK or Emirates flights, she told TGFM. Sabi rin din po dito, her message was sent after a UAE-based OFW. So, it means isa lang? Ayan, informed the publication that a number of Filipinos from UAE and Saudi Arabia bound to the Philippines were barred from boarding their flights. Now, the informant said that there were about 8 UAE-based Filipinos stranded at Dubai International Airport and 56 others who originally flew from the Kingdom of Saudi Arabia. Another Filipino messaged TGFM claiming that there are about 200 stranded passengers at Dubai International Airport Terminal, one whose flight were canceled by a Philippine-based carrier on December 16 on the spot. So, ito po yung source na nabasa po ng ating mga kabayan wherein syempre po, andun yung nabahala po sila. Kasi nga po with the title itself, ang sabi po, now required to book own hotel. Na basahin pa po natin yung last 2 sentences. Mahigit 24 hours na po silang stranded sa Dubai Airport at hindi po nakikipag-coordinate yung airline na sa Terminal 1 po sila. She continued. Now, the Overseas Workers Welfare Administration or the OWWA hasn't released a statement about the matter. Okay, so at least that part clarified po na hindi nag-release ang OWWA. Isa-isahin po muna natin. Mga kabayan, ganito po, kung sakali po na may mga ganitong news, maraming salamat din po at you raised it up to my attention kasi maganda din po na didiscuss po natin ito dahil kung sakasakali at nagko-confirm po kayo, napakaganda po nun, at least you're asking questions po. Hindi ko rin po maalis sa inyo kung mag-worry kayo kasi yung kumbaga po, we actually respect the Global Filipino Magazine.com as to actually bring us reliable information po. And I believe they actually do. It just so happen in this article po, the TGFM po, medyo i-raise up lang po natin, call din po natin ang attention po ninyo. Marami po mga Filipinos, mga kabayan po natin ang medyo na-stress po dito sa article pong ito sapagkat it is as if it was really confirmed na kailangan nila mag-provide po ng kanilang hotel booking when actually the information came from an agency. So,
Ayan, at may sinabi pa po sa EK, Emirates flights lang daw po. Ayan, and then here it says, ito po yung sa pangatlong paragraph, inform the publication that a number of Filipinos from UAE and Saudi Arabia were barred from the flights po. So ganito po mga kabayan. Unang-una po, when I actually read this, ang hinahanap kong information talaga is where is the statement coming from OWWA? Because again, OWWA is the one who's actually, shouldering this, and they do have a say. Kasi from the title itself, it seems like it's so confirmed. So I was actually looking at saan na yung confirmation. So apparently, doon sa dulong-dulo, ayan, ang sinabi po nila dito ay OWWA has still yet to release a statement about the matter. So it's not really 100% sure po. Hindi po ba? Tsaka yung mga ginagamit po nilang terms dito is hindi po 100% yung meaning. Like the informant said that they were above 8 UAE stranded at the Dubai International Airport. Meron sila ditong sinabi, ito po, another Filipino message TGFM claiming. So it means that there's not 100% sure, but it just contradicts po kasi yung pinaka-title po natin. Yun lang po, the Global Filipino Magazine. Alam ko po, para-pareho tayo na we want to help our kabayans regarding this one. Yun lang po, hindi po talaga maganda ang naidulot nito sa ating mga kabayan in terms po yung siguro yung emotions po nila. Maari nyo pong tingnan din po sa aking channel. Marami po ang nag-comment po sa kanila na ayun po yung kumbaga they kept asking, andun yung natadagdagan daw po yung stress nila with all the cancellations of the flight simply because they thought now they have to book yung po kasing term returning OFWs now required to book own hotel. So doon sa report, it's not yet sure, may claiming, pero I'm waiting for the OWWA's official statement, but the title itself po, it seems like it's so sure po. So mga kabayan, ako naman po yung due diligence ko din po sa inyo, hindi kasi ang hirap po magdala ng balita o ng ulat sa inyo na hindi accurate. So ako po reading this, I also would want to ensure that I got my information correct kasi wala naman po talaga, nothing is brought to my knowledge based from the sources that I am kumaga listening, watching po na talagang nagsasabi ng ganito. So para po malinawan ako at mabigyan ko rin po kayo ng kalinawan at malaman ko rin po kasi na nabasa ko nga po sa TGFM, baka nga po meron naman, di ba? So inaalam na rin po natin. I asked Polo OWWA po at Dubai about this. So nag-message po ako sa kanila so that at least we can find out. Mahirap naman po kasing manghula lang. Ako po kasi I'd rather hear it from OWWA, hear it from the news, see it from halimbawa protocols, bago po natin kumbaga sabihin ito ay confirm na kasi napakalaking po ito bagay sa mga OFWs. Napakadami po nating mga OFWs at kabayan dyan sa Middle East. Kasama niyo po ako. Dati po akong nagtatrabaho sa Middle East for 10 years po almost. Dyan po ako nagtatrabaho kaya alam ko gaano tayo kadami. Kaya we need to find out the truth. So ito po, tinanong ko po ang Polo OWWA at thank you Dubai Polo OWWA sa napakabilis niyong sagot sa akin at tunay po na nakatulong ito para maihatid ko po yung accurate na balita sa ating mga kabayan. Yan. So ito po ang kanilang nirelease nang sa gayon magkaroon na rin po kayo ng linaw mga kabayan regarding this issue. Again, this scheme. Lalo na po sa mga taga UAE, taga Dubai, ito na po ang sagot. Para at least hindi na po kayo kumbaga ma-stress at hindi na po kayo, alam niyo yon, magkaroon ng extra alalahanin dahil alam ko po gustong-gusto niyo na umuwi ng Pilipinas at sa typhoon na nangyari, ang dami na pong mga concern. Ito pong sinabi sa atin ng Polo OWWA. Ano po ba, babayaran ba ng ng OWWA o ng mga OFWs who are returning home ang hotel quarantine? Ang kasagutan po dyan ay hindi nyo po babayaran mga kabayan. Tingnan po natin ang sinabi ng Polo OWWA. Ang OWWA pa rin po ang sasagot ng ating
hotel quarantine pag uwi niyo sa Pilipinas. Kung hingan po kayo sa airport, wag po kayong don't book a hotel because you're not required to book a hotel because OWWA will be providing you the hotel once you reach the Philippines. Tingnan po natin. So ito po yung Polo advisory that Polo Dubai actually had shared to me na gusto ko pong i-share sa inyo. Ito po, sabi po nila, in view of the recent events where hundreds of transiting OFWs and returning ROFs or returning overseas Filipinos, mostly galing po sa Kuwait and Kingdom of Saudi Arabia, as well as UAE-based OFWs and ROFs, na-offload po sila and they were stranded due to the ongoing restrictions quotas imposed by the IATF among the incoming international carriers. All traveling Filipinos with the flight back to the Philippines are now strongly urged to closely coordinate with their respective airlines for any development regarding their flight confirmation and quarantine facilities in transiting countries if needed. So again po, sinasabi po dito because ang IATF po, kumbaga nililimitahan na lang po yung pagpasok ng numero o number po of passengers dito sa bansang Pilipinas. You are being urged by, of course, Polo OWWA to ensure that you coordinate very closely sa inyong mga airlines. Nang sa gayon, alam po ninyo matutuloy ba o hindi ang inyong mga flight. At ganun din, flight confirmation at ganun din yung quarantine facility in transiting countries kung kinakailangan po. I mean, hindi pa po yung sa Pilipinas or again, kung just in case ma-stranded po, ayun po yung sinasabi nila. Now, eto po. And then, let us just take a look at this one. Sabi po dito, contrary to the provision from agencies and or airlines requiring hotel booking and OEC certificates prior to flight for OFWs, please be advised that the Philippine government, through the OWWA, will still cover the facility-based quarantine and swab testing of all Filipinos. On the other hand, OEC is required only at the point of exit of returning OFWs to the job site and not at the point of exit going back to the Philippines. It serves as an exit clearance or pass and exempts them from travel tax and airport terminal fee. So linawin po natin dito ha. So sabi po, dito sa Polo Advisory, mga OFWs, mga kabayan at kaibigan, kung ikaw ay OFW, sinasabi po nila, hindi ikaw ang magpo-provide ng hotel booking. Kung hindi, sagot pa rin po ito. Okay, the Philippine government with a partnership with OWWA po, sagot pa rin po nila ang ating hotel booking. So, kumbaga, kumbaga, lahat po nung sinabi daw po ng mga travel agencies or kaya po or ng airlines na kayo ang magpo-provide, ang OFW ang magpo-provide, hindi po tama yon, hindi po accurate yon. Ang sinasabi po nila, it is the OWWA, okay? Philippine government in partnership with OWWA, sila po magpo-provide ng hotel booking ninyo. So sa lahat po ng nag-message sa akin, wag na po kayong mag-alala, wag na po kayong ma-stress sapagkat po nasagot na po natin yung inyong concern. So hindi po kayo ang siyang sasagot po nito. Pangalawa pong concern, it could be the OEC. Baka pinipilit po kayong maglabas ng OEC. Labas pa lang po kayo ng inyong country of or dito po sa country of origin ninyo papunta ng Pilipinas. Sinasabi po nila hindi naman required ang OEC. Kapag pauwi ka ng Pilipinas, required ang OEC kung lalabas ka na again from the Philippines tapos ng bakasyon mo para ma-exempt ka sa travel tax and airport terminal fee. So I hope that's clear. The challenge po kasi sometimes either hindi po natin alam where the loophole came from. Is it from the travel agencies? Is it from the airlines? Or is it from the ground staff doon sa airport kung saan nagsimula itong usapin na ito? Na ang hinihingi mga dokumento sa inyo ay hindi naman pala siya talaga dapat at nagkaroon ng confusion lamang po. I used to work in an airline po. So again, that's why the first time I've heard this, I was thinking, could there be a possibility na
alam mo yun, naguluhan lang yung mga taong nanghingi ng mga dokumento sa airport, sa mga OFWs, kasi nga may nilabas na bagong memorandum, December 16 po, nasa, kumbaga po, di ba, sa non-OFWs and foreigners, so, hindi kaya naguluhan sila na hiningan din ng OFWs at hindi ko rin alam po paano pumasok ang travel agencies dito. Pero malinaw naman po dun sa balita na ang travel agencies pa ang nagbigay ng information dun po sa ating kumbaga TGFI po, di po ba? So anyway, ayan po yung malinaw na polo advisory po na binigay sa atin. Ito pa po. Upon arrival in the Philippines, OFW shall need to present any of the following as proof of your status of employment. It could be your employment contract, your OEC, your payslip, OWWA membership, and valid company ID. Moreover, as facility-based quarantines are in full capacity, OWWA requests for all arriving Filipinos understanding as they can expect a waiting period before they can be assigned to a quarantine hotel. So medyo punuan po kasi yung ating hotel quarantine. Pag-usapan po natin yan sa isang balita po natin. Pero yun po sinasabi nila, a little bit of patience kapag ina-assign kayo. Pero bibigyan naman po kayo ng assignment sa po yung mga reminder naman sa atin regarding the green list countries. So again, for regarding po, and as per the IATF resolution number 156 series of 2021 dated 14th of December 2021, the following testing and quarantine protocol shall be observed for all arriving Filipino passengers to the Philippines. Fully vaccinated travelers and unvaccinated or partially vaccinated or whose vaccination cannot be confirmed, all of you will have to take the negative RT-PCR test 72 hours before your flight. So paano ulit yung 72 hours? Marami nagtatanong sa inyo. So bilang lang po tayo ng 3 araw po before nung inyong actual flight. So siguraduhin po natin na kung ano po yung date ng flight po natin ay doon din po yung ating kumbaga hindi po lalampas doon. For example, December 23, let us just say po 8 p.m. So just make sure po 23, backtrack po tayo 22, 21, 20th. So sa 20th po, pwede na po kayo kung mag-RT-PCR test. Tapos yung 20th po, since 8 p.m. yung flight nyo, simula po ang counting ng 8 p.m., 9 p.m., 10 p.m. Huwag pong mas maaga. Kasi at least within 72 hours. So ibig sabihin, pwede bang 48 hours? Pwede naman. Basta siguraduhin mo lang na makukuha mo yung resulta bago ka lumipad. Kaya sila nagbigay ng 72 hours just in case na ganun po yung processing ng time ng swab testing po. Now, what else? Day of swab testing for fully vaccinated from green countries, ika-3rd day, release ng result, 4th or 5th day. And then yung inyong home quarantine will be until the 10th day. So, until 10th day, ibig sabihin po, combination ng hotel quarantine at home quarantine hanggang ma-finish po yung 10 araw, counting day 1 as your day of arrival here in the Philippines. Yun naman po sa unvaccinated or partially vaccinated, kung kayo po ay green country, ika-7 araw po ang inyong swab testing. Now, marirelease ang resulta, pwede po ika-8 o ika-9, depende po sa bilis po at dami ng taong nagpapaswab during that time. Now, until the 14th day, so pag nakuha nyo na yung negative result, kahit negative resulta po kayo, same po doon sa fully vaccinated po, kahit negative ang resulta, ituloy nyo po yung required home quarantine. Kung kayo ay unvaccinated until 14 days, again, taking yung day 1 po as your day of arrival. So yan po ang for the green countries. Now, again, just a reminder, sabi po dito sa Polo Advisory that we just received, reminder po din nila, ito, sa mga yellow countries naman po, kung fully vaccinated ka, at ganun din, partially vaccinated or, not vaccinated at all, lahat po kayo, you need to go through the 72 hours, at least within 72 hours na fully vaccinated. Kung kayo po ay fully vaccinated, unvaccinated, or partially vaccinated at uuwi kayo sa Pilipinas, lahat po kayo, you have to take the negative RT-PCR test result taken within 72 hours before your departure po or before your flight. So, kailangan po yan. Now, pwede di bang 48 hours? Pwede po. Basta sure kayo makukuha po ninyo yung inyong, kumbaga, flight
yung inyong negative result before your flight. At please take into consideration yung transit po ninyo. Kasi kung sakasakali like Singapore po, meron silang required na RT-PCR test po, even you're transiting na 48 hours. So upon your flight, so instead mag 72 hours ka para tipid ka na rin, take mo na lang po yung RT-PCR test mo ng 48 hours para yung RT-PCR test negative result mo, okay siya pang Pilipinas, okay siya pang Singapore, hindi ka doble bayad. So yun po. So check niyo po muna with the airlines para at least sure po kayo at iwas po tayo doble gastos. Now, swab testing po ninyo kung kayo fully vaccinated from yellow countries, ika-5th day po ito. Kung kayo naman unvaccinated, partially vaccinated, ika-7th day po ito. Kailan nyo makukuha yung resulta? That will be 24 hours to 48 hours from your swab testing day. So, pag nakuha nyo na po yan, you can actually check out na po from the hotel. Both pa rin po, once na naka-check out po kayo sa inyong hotel, siguraduhin nyo po na kukumpletuhin nyo po kahit negative ang resulta ninyo, ang 14 days home quarantine po ninyo. Mandatorily required po yan. So yan po yung paalala sa atin ng Polo Advisory na na-receive po natin today from Polo, OWWA, Dubai. Kasama na rin po yung reminders na sinasabi nila sa mga minors. Kailangan po ang mga minors, they will follow the testing and quarantine protocols of the parents regardless of the vaccination status at origin po ng country. Karagdagan po mula sa Polo Advisory that we had received from Polo OWWA, Dubai, sabi po nila validation of vaccination status for OFWs and their spouse, parents, and or children traveling with them vaccinated abroad in lieu of the Polo certification. They present National Digital Certificate of Foreign Government where they were vaccinated without the need of reciprocity agreement. Ganon din po, non-OFWs vaccinated in the Philippines or abroad present any VaxCert PH Digital Vaccination Certificate, Bureau of Quarantine or WHO issued internal certificate of vaccination or prophylaxis, yung yellow card po yan o booklet, and at the same time National Digital Certificate of the Foreign Government where they were vaccinated which has accepted VaxCert PH under a reciprocal arrangement. So yan po ang nire-require po sa mga non-OFWs vaccinated in the Philippines or kaya po abroad. Effective October 14, 2021, lahat po ng Polo shall no longer validate vaccination status of individuals. So hindi na po, meron po kasi yung sa One Health Pass nag-validate pa po sila ng Polo vaccination, so hindi na po daw. Simula po October 14, 2021. So once again po, for your guidance, ito po ay galing sa Polo, Dubai, 20th December 2021. So mga kabayan, ito na po ang sagot po sa inyong katanungan sa akin. So hindi po kayo magbabayad ng hotel ninyo as OFW at hindi nyo po kailangan na mag-present sa airport ng hotel booking. Only non-OFWs and foreigners have to do that. If sakasakali po, screenshot nyo na po itong pinakita ko po sa inyo para ipakita nyo po sa kanila na ito yung sinabi ng Polo OWWA Dubai po. Yan. Po mga kabayan ng ating summary, ano po bang pinoprovide ng OWWA para po sa mga OFWs para nang sa gayon po sa inyong mga uuwi ngayong Disyembre at ganun din po sa coming months po, January onwards. Ang pinoprovide po sa atin ng OWWA ay partnership of course with the Philippine government are the following na free po. Unang-una ang swab testing, syempre po ang quarantine accommodation including meals, pero syempre baon po kayo ng merienda kasi talagang free meals lang po. At syempre since libre po yun, medyo tipid din po. I mean, just in case na, sanay po tayo na big meal. And then transportation din naman po, pinoprovide din ng OWWA, papunta pa lang po sa quarantine hotel, meron din po silang OWWA hatid probinsya. So mga kabayan, kung sakaling may marinig kayo may mga chika o mga usapan, okay lang po yan, confirm nyo po. Number 1, pwede po sa Polo OWWA, tanong din po kayo sa amin or sa akin po at tatanungin po natin yan sa source, hahanapin po natin yan so that actually ma-provide po namin sa inyo yung specific at accurate details. So libre lahat ng proseso para sa OFWs, sea-based
and land-based po yan. So yan po ang kasagutan po sa ating mga OFWs. Looking forward, nakagaan po ito kahit paano sa inyong kumbaga isipin sa inyong pag-uwi. Alam ko yung iba, lalo na kung kayo ay from Visayas at Mindanao, andun yung alalahan ninyo paano ba kami makakauwi dahil nga nasalanta ng bagyong si Odette ang inyong lugar. So praying po na mag-resume na po yung flights kumbaga po in the coming days, at yung capacity na from 600 po kasi ngayon, di ba 600 lang po ma-accommodate ng MCIA from December 21 to 25, and i-increase nila to 850 by December 26 hanggang December 31. So let's see. Let's take a look. Hoping po na ma-meet nila ito, kung sana nga mataasan pa. Depende po kasi sa restoration na nangyayari ngayon doon when it comes to services, facilities po, dahil nasalanta talaga po sila ng bagyo. So let us just take a look po so that at least you can go home na rin po sa inyong mga pamilya. Ganun din po ay kumbaga po recently din po, so as I was actually preparing this, na-receive ko na po yung reply mula sa Polo Advisory ng Dubai, from Polo OWWA Dubai. Natuwa din naman po ako dahil nakita ko naman po when I again checked yung page ng theglobalfilipino-magazine.com, sila naman po ay nag-follow up na po sa mga kabayan. Kung kayo po ay, ito po yung nabasa ninyo, or from the Global Filipino Magazine po ng December 19 ang nabasa po ninyo, may follow-up article na po sila. So sa mga kabayan po natin na nakabasa po yung una kong article na pinakita December 19, na dito nyo po nabasa na sinasabi po nila na ang returning OFWs ay kailangan na magbayad na or mag-book ng kanilang hotel, quarantine. Kinlarify din po nila ngayon sa recent post nila today din po. Ayan, nakakuha rin po sila ng Polo Advisory at pinost po nila for clarification, kasi nga po sabi po nila dito, ang title naman po nila ngayon, Philippine government still cover OFWs quarantine, subtasking Polo Dubai. So para at least po siguro yung kagulumihan na nangyari yesterday in terms doon sa na initial posting po nila na nakuha po nila sa source nila from the agency, kinlarify naman po nila. Doon naman sa end ng article nila, sinabi po nila the OWWA still yet to release their statement. So ito po, mabuti naman po. Maganda na na-post nila yung advisory. Ito rin po yung advisory na pinadala po sa akin ng Polo Dubai. So I'm just simply glad that they posted it so that people shall know, kasi talagang marami po talagang malamang kung nabasa po ito, mag-aalala po. Maaring katulad din po ng naramdaman ng ilang viewers po natin na talagang nag-message po sa akin about it. Sinabi po nila na na-stress po sila. So ito na po, clarification, clear po tayo so that at least less na po ito sa alalahanin ninyo ngayong uuwi po kayo sa Pilipinas. So let us just pray po yung mga canceled flights ay mag-resume na in just a matter of few days po na makauwi na rin po kayo sa inyong mga pamilya. Thank you so much din sa kumbaga Polo Dubai. Thank you so much po Polo OWWA Dubai. Shout out po sa inyo dahil napakabilis niyo pong sumagot. Thank you po sa pagsagot niyo sa akin regarding sa inquiry ko, at tunay po na nakatulong ito sa ating mga kapwa Filipinos at lalo na po sa akin din, kasi I really want to share accurate information po sa ating mga audience across the world, lalo na sa mga taga Middle East na talaga pong nag-alala. And again, just like what I've said to the Global Filipino Magazine, thank you din po for posting this. At least this clarified po, lalo na yung mga viewers ninyo, subscribers ninyo. I believe that they also appreciate this. What else can I share to you regarding this one? So when it comes to updates po, protocols, because it keeps on changing din po. So maganda rin po yung mga sub-viewers natin na nagtatanong. That's quite good din po, kasi at least you're seeking clarification, lalo na kung information na ito hindi po katulad ng una nyong naririnig. Meron din po kasi mga mga
viewers na they also receive some information from some of the agencies that they actually were coordinating with mga non-OFW naman po ito. Mukhang ang information din po na ibigay sa kanila ay hindi po tama. So they also inquired from me at nung nakita ko po medyo yung protocol na binibigay po sa kanila ay lampas na po or dati pa po. Hindi po siya talaga applicable for them. So sabi ko sa kanila, balikan nyo yung agency ninyo, pakisabi lang sa kanila, ito yung lumang protocol. So ito na yung bagong protocol. So with that mga kabayan at kaibigan, inaanyayahan ko po kayo na to please subscribe to my channel kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe. At again, if you find this video very informative and helpful po sa inyo, please click like. At ganoon din po, maraming salamat sa inyo mga viewers na laging nanonood po ng ating channel. Tunay po na nagpapasalamat ako sa inyo at ganoon din po sa inyong mga katanungan. We will seek po clarification, lalo na po makakatulong sa inyo para at least it will help you as you go back to the Philippines. So with that mga kabayan, kaibigan, ingat po kayo sa pag-uwi. Let us take a look po kung ano po magiging updates regarding sa mga canceled flights in the coming days. Balitaan po kayo. And again, God bless po. Ingat, stay safe, and God bless you all.